tanong. Ano po yon? Dito po ba yung lugar ng mga gwapo? Guwapo? Opo. Opo, dito po yon. Dayo ka, no? Yun. Sige, salamat. Hello? Hi, Crush. Good morning. O, napatawag ka, kuya. Kumusta? Okay lang naman. Pwede bang pasabi sa mama mo na idagdag ako sa pamilya niyo? Actually, nasabi ko na eh. Uy, anong sabi? Oo daw. Tamang-tama daw. Wala kaming alagang aso. Uy, Ex, ikaw pala? Anak mo na yan? oo. Sabi ko na nga ba, wala kang mararating eh. Buti na lang hindi tayo nagkatuluyan. Oh, saan mo nang galing? Doon sa malaking bahay na yun, Doon ako nakatira. Doon kasi nakatira yung asawa ko eh. Ah, si Berting. Oo. Yung may team na lalaki na masamang lalaki. Yung may tato. Bakit mo kilala? Ay, driver ko lang yun eh. Yan, hindi naman yung palautang mo. Kuya! Wala! Ay, wala. Magbabayad pa naman sana ako ng utang. Ate, kailangan na ako hintayin ko. Wala! Han, Ah. may inuman daw mamaya eh. Makakasama ko sa trabaho pag out. O, tapos? Hindi ako pupunta. Bakit naman? May babae daw dun eh. Sus, pumunta ka. Alam mo naman, may papatol sa'yo doon. Pangit! Pangit! Isa pang tawag mo sa akin ng pangit, halikan kita. Psst. Ano? Alam mo na. Ako po. Yes, Ay, te, may gamot po kayo sa tenga? Kasi parang nabibingi po kasi ako eh. meron. Ah, wala. Sige po, salamat po. Kaninong panty to? Bakit meron ka nito dito? Ha, Brian? Sinusuot ko yan pag exam. Walang hiya ka. Walang hiya ka. Walang hiya ka. Niloloko mo ako. Niloloko mo ako. Niloloko mo ako. Niloloko! Shane, ano ba? Ano? Kamusta yung result ng exam mo? Hindi ako pumasa. Hindi ka pumasa kasi ano inaatupag mo? Shane, wala ako ibang inaatupag. Ikaw lang mahal. Anong walang inaatupag? Kung wala kang ibang inaatupag, ano tong panty na to? Saan to galing? Ako nga nagsusuot niyan! Ritual ko yun! Pag nag-exam, nagpapanti ako! Ba't di ayaw mo maniwala? Huling-huli ka na! Nagsisinungaling ka pa! Te. Oh, Di ba binigyan tayo ng Diyos ng tig-iisang buhay? oo. Meron sa'yo, meron din sa akin. Tig-isa tayo, di ba? Oh, tapos? Ba't mo pinapakilaman yung akin? Naupo. May tig-20 ka na bigas? Ah, oo, meron na. Ano, totoo? Oo. Wala, thank you talaga, President. Isa kang alamat. Binago mo talaga ang presyo ng bigas. O, ito na yung tig-20 bigas, oh. Ito na yung tig-20? Oo, yan ah. Hindi naman ito makakasaing eh. Pangdudaw nga lang yan, para hindi ka malipasan ng gutom. Ay,